comment nyo na lang, I can hear you, Ma'am Shi. Ayan, I can hear you, Ma'am Shi. Kung hindi pa rin kayo visible, basta kung ano man yung mga concerns nyo, tanungin nyo na ako, baka sakali masagot ko naman na as in now na. So, gusto ko lang muna kasing bago ako gumawa ng video sana, gusto ko sanang malaman kung meron kayong mga parang quick questions na sa Fiverr na baka sakali ma-address ko na ngayon, di ba? Kaysa magantay kayo na magantay sa content, sa full tutorial. Eh kung meron na kayong mga, kasi nasimulan nyo naman, may mga tanong lang kayo, baka hindi ko nasasagot sa mga comments, eh at least ngayon palang tanong nyo na sa akin. Bago natin ituloy ang video natin na ito, napansin ko lang na 72% ng ating mga viewers ay hindi pa nakasubscribe. I will appreciate if you will subscribe now for more exciting videos. So, subscribe na! Biglaang live lang to, naku pasensya na, wala talaga akong pasabi. At nagtatanong tayo kung ano yung mga kailangan nyo pa sa Fiverr. And yun nga, marami nga nagsabi, full tutorial, hindi pa visible. So yes, gagawan ko po yan ng mga follow-up videos. Kaya lang as I said, kung may mga quick question na po kayo na gusto nyo masagot na natin, o kung gusto nyo mag-full tutorial na tayo ngayon, Gora Bells lang, let me know, ha? Sabi ni Ma'am Shitere, yes, full automation sa email campaign. Ano po bang email campaign mismo yung tinutukoy nyo? Kasi iba-iba po ang email campaign. Iba-iba rin po yung gamit niyan. Although may mga pare-pareho naman, pero kadalasan, for example, Klaviyo, more on sa e-commerce siya. Ang ginagawa ko kasi personally is yung marketing automation. Tapos, pumipili ako ng software na gagamitin ko for the clients, depende sa needs nila. So, yung mga kadalasan, yung mga client ko, ay active campaign. Kaya yung gig nga na ginawa ko sa Fiverr ay active campaign para pili lang yung client na o-order nun. So, most of the clients are yung may need ng active campaign sa kanilang marketing automation. Hirap na hirap makakuha ng client sobra zero pa din, pero fight lang. Siguro kailangan mag-step back ka. Bakit ka nahihirapan? Ano yung mga posibleng dahilan kung bakit ka nahihirapan? Wala ka bang alam na skills? Or baka hindi tama yung pag-apply mo, yung pagpasa mo ng mga applications mo, baka yung profile mo, kulang ang information. So maraming dahilan kung bakit hindi ka makakuha ng clients. Or baka yung skills mo, hindi yun yung skills talaga na gusto mong gawin. Ginagawa mo lang siya dahil inisip natin, trending siya, pero hindi naman pala siya yung para sa'yo. Diba? Parang jowa lang yan. Pinipilit mo lang na maging kayo, pero alam mo sa sarili mo, hindi naman ikaw masaya. So step back and assess. Okay? Ilan na din nag-message sa akin, pero wala pa rin akong naku-close na deal. Bakit kaya, Ma'am Shi? Paano hindi mo naku-close? Yun nga, sabi ko nga sa inyo, kailangan kasi mag-step back muna kayo. Baka mamaya mali yung approach ng, kunwari lang, nasa interview na kayo. Baka puro siya yung nagtatanong, yung client, tapos ikaw hindi ka naman nagtatanong, hindi mo na lilinawan tuloy yung side mo. Or baka mayroong mga bagay na hindi mo na a-address dun sa tanong niya. Alam mo yun, kung ganun yung situation, kung for example, ang ina-applyan mo nga ay trabaho about virtual assistants, baka yung mga sinasagot mo na skills mo ay hindi nagmamatch dun sa needs ni client. So, kailangan alamin mo yung uri ng business niya, hanapin mo yung website niya, yung website address, di ba? Tapos, dun may papasok yung, kapag meron ka na information dun sa website niya, ngayon, alamin mo, ano kaya yung mga potential needs niya. So, normally naman, binabanggit yun sa job, di ba, sa job description. Pero, laliman mo pa, paano mo i-apply yung mga skills mo base dun sa needs niya para madali mo maipuposisyon yung sarili mo. So, marami pang ibang bagay, pero yun yung pinaka-isa sa importante na dapat matutunan natin. Kung paano natin sila matutulungan base dun sa mga pain points nila. Wala ba kayong tanong? Okay. Siguro, bibigyan na lang ko ng kahit ilang mga tips. But I hope na panood nyo naman yung video natin sa Fiverr. Medyo marami-rami tayong videos, kaya lang gagawa ko ng updated. Pero effective po yun ha. Hindi sa binibida ko po yung mga videos natin, pero effective po talaga siya dahil yun mismo yung ginawa ko kung paano ko nabalik sa pagiging visible sa Fiverr. Kasi honestly, dumadating po talaga yung time na, kunwari, nag-create ka ng gig. After, in 5 days, kita mo pa sarili mo. Pag sinesearch mo, kita pa. Pero dumadating yung bigla na lang parang wala ka na. Hindi ka na nag-i-exist, hindi ka makita. So, syempre, pag di ka nakikita, paano ka ma-orderan, di ba? So, yun yung
ginawang ko ng motivation na, hindi pwedeng ganito, kailangan makita ko. Kasi nonsense, di ba? Nonsense yung ginawa ko, pinag-important ko, tapos nakita. Inaral ko kung paano. Sabi ko, ano yung mga dapat kong gawin para makita. So, unang-una talaga dapat dyan, i-improve mo yung parang revamp na. Kailangan ayusin ko yung buong profile ko. So, syempre, step by step. Ang pinaka-doable para sa'yo ngayon ay yung cover photo. Okay? Kasi ako Canva lang naman ginagamit ko unless ikaw iba yung ginagamit mo at saka depende rin sa gig, di ba? Kunwari, video editor ka. So, syempre, mas kailangan gumawa ka ng samples mo gamit yung video editing tool mo. Gawa ka ng mga videos, di ba? Pero kung mga data entry, virtual assistants, mga ganyan, siguro okay na yung Canva o kaya yung actual screenshot kung lead generation yung ginagawa mo, screenshot mo yung mga samples na nagawa mo, takban mo lang yung mga sensitive information ha, para syempre sure ka na hindi mananakaw ng kahit sino. Okay lang kung VA gigs yung gagawin mo, tapos yung mga screenshots mo about dun ha, make sure related yung mga gagawin mong samples dun sa gig mo. Kung ano man yung mga in-specify mo dun sa cover photo mo, kung ang virtual assistant mo, ang skills mo ay may appointment setting, lead generation, ano pa ba? Sabi natin may graphics kang kino-cover, meron kang calendar management, ganyan. Isa-isay mo, pwede mo i-bullet yon, basta make sure readable. Kahit na phone ang gamit ng mga clients, makikita yon, o kahit ikaw, kita dapat yung gig mo at saka yung nakasulat man sa loob ha. Kailangan ganun ang maging mindset mo. Kasi kapag ang ganda-ganda nga, ang ganda ng design, ang ganda ng kulay, pero hindi naman mabasa, di ba? Wala din yun. Sayang din, baka hindi nila maintindihan. Hindi ma-attract yung attention nila. So, ang goal ko talaga sa cover photo, kailangan papansin ka. Hindi pwedeng, ikaw lang nakaka-appreciate. Kailangan sa tingin mo, pag nakita kaya nila to, di ba, kunwari, ini-scroll-scroll mo yung mga gigs. Kita ka, takaw attention ka, ganun ako, nagpapapansin talaga ako. Ako, pinaka-advise ko, lagyan mo ng picture mo, tsaka yung konting samples dun sa mismong picture. Kung mapapansin nyo kasi, sa ibang mga gumagawa ng gig, yung mga sellers din, kumuha kayo ng idea, kasi lalo yung mga marami nang may orders, ano kaya yung mga nakalagay sa cover photo niya? Ano yung style niya, di ba? Pero again, don't copy it gawin nyo lang inspiration. Kapag kunwari, kitang-kita yung gig niya, sabi natin kulay blue. Subukan mo naman kulay red, di ba? Para attractive din. Kasi iba, bumiblend sa kulay ni Fiverr, ginagawang green or white. Baka hindi ka makita di ba? Yun ang sa akin, red Pero ikaw, di ba, kung anong favorite color mo, baka sakali mas mag-match ka, mas lumabas yung personality mo dun sa cover photo mo. Ayan, tayo ko ng dinaldal, cover photo lang tayo. Okay, sino ba may mga tanong dyan? Ang hirap lang kung anong rate ang dapat ilagay. Sa basic, standard, and premium sa Fiverr, papaano po ba yung proper way ng paglagay ng rate? Okay. Ako kasi, nung una talaga, honestly, medyo nahirapan din ako sa pag-create ng yung package pricing na tinatawag. Pero I would really recommend na gumawa kayo ng 3. And kunwari, ano ba yung una mong kung magkano ba yung charge mo? Doon mo kasi rin ibabase kung ano yung package na gusto mong i-cover sa ganung amount. So, depende sa gig mo. For example, virtual assistant. Sa basic mo, pwede mong sabihin na natin, yung iba kasi may nag-o-offer parang 3 hours lang or 5 hours lang. So, sa 5 hours, ang bayad niya, sabihin natin, parang masyado mababa yung $5, no? Mababa. So, medyo tataas mo. Kunwari, kung ang per hour mo ay $5, so computein mo. Kung 5 hours, 5 times 5, so 25. Ganyan. So, $25 yung basic mo, tapos ituka mo yung i-cover mo sa loob ng 5 hours. So, ganun kasi yun kaya depende sa skills yung i-offer mo. Depende rin yung magiging dami ng i-cover mo sa ganung amount. So kung kunwari gusto mo ibaba pa, sabihin natin 3 hours lang po, I can work for you for 2 hours. Ganyan. So 2 hours, ito yung i-cover ko at ang amount ay ganito. Yon. So kung hindi naman ganun yung gig mo, let's say napaka-specific din kagaya sa akin. Nung nag-start ako sa email marketing gig ko noon, yung Active Campaign, sabi ko for 1 email automation,
na ang cover ko ay 3 emails in one automation, basic, parang welcome email lang, ganyan. Ang sabi ko, $5. Yun, $5 lang po kasi starting pa lang ako nun eh. Nag-iipon pa lang po ako ng reviews and feedback. So sabi ko, okay lang muna yon. Ayun, wala pang 24 hours na may order na ako. So luckily, that time kasi siguro hindi pa masyadong marami talaga yung namulat sa Fiverr. Pero ngayon, medyo kailangan talaga mas improve pa natin kasi mas marami na nagkakaroon ng kamulatan sa Fiverr. Pero it doesn't mean na wala kayo makukuha order. Marami po ang mga potential buyers po sa Fiverr. Marami yung gumagamit ng Fiverr. Kailangan mo lang talagang hanapin yung gig na para sa'yo. So, ganun lang nga po. And kung, kunwari, basic tapos standard. So, sa standard, medyo mataas na ng konti. Siguro, pinaka mabibigay kong tip sa'yo, Ma'am Shifay, is isulat mo muna sa papel. Diba? Or sa notepad. Ano yung kaya mo sa $5? Kung wala ka pa namang mga naunang, baba mo muna. Medyo kailangan talaga ganun eh. Sa $5, ano i-cover mo? Tapos, tinaas mo na. Yung sa standard, gawin mo, let's say, $10 or $15. Ano naman i-cover mo? Sa premium, sa ano bang amount? Kunwari, $25 na. Kasi iba na yon or $30 na. Ano na yung i-cover mo? Just remember na dun sa package na gagawin mo, pagka binayaran ka ng, kunwari, $30, ile-less pa ang 20% doon ni Fiverr ha, pagka may umorder sa'yo. So, teka lang, kailangan ko ng calculator ha. Calculator! So, 30 times 0.20. Ayun, 30 times 0.20. Oh, $6. So, minus 30. O, $24 na lang ang sa'yo dyan. So, yun ang papasok sa'yo kapag na-orderan ka at na-complete na yung order mo sa Fiverr ni buyer. Ayan, ganyan. So, ako kinukonsider ko na yon. Sa mga baka meron kayo tanong siguro sa mga keywords. Ayan, kung hindi kayo searchable, isa rin yung bagay na kailangan nyo pong pag-aralan ha, yung mga keywords. At diniscuss ko yan dun sa 5 best tips. Oo nga. So sabi ni Ma'am Shi Floriza, overwhelm yung feeling mo, lahat ng nakapost, kaya mong gawin. Tapos kapag nag-isip, parang di naman, sobrang maguguluhan. Oo, kasi lalo na, pag may mga nakikita kayo na, yung, kunwari, yung isang freelancer na to, hindi mo naman skill yung ginagawa niya, pero pag nakita mo, talaga siya, yung nag-boom talaga yung income niya o yung niya, parang maganda yung resulta ng yung skills niya sa gano'n. Ano ba tawag doon? Yung parang, ano ba yun? Yung parang kunwari, yung freelancer na to, iba skills, na kita mo ang galing-galing niya doon sa skill na yun. Parang gusto mo na rin aralin yung skill na yun, pero hindi naman yun yung skill mo. Parang na-attract ka eh. Yun nga yung shiny object syndrome. Parang gusto mo na rin aralin, inaral mo. Pero alam mo naman sa sarili mo, parang, ayoko pala nito, hindi ko gusto. Alam mo, nawala ka na naman sa focus mo. So, hanggat mare-focus tayo. Pero ako ngayon kasi, nung nag-start ako, di ba, virtual assistant, and then nadagdag yung email marketing, tapos unti-unti na ako nag-transition into marketing automation, na ginawa ko na nga sa Fiverr, tapos ni-niche down ko pa, ginawa ko pang active campaign. So, sobrang niche down na ako. Then ngayon, nagta-transition, medyo hindi man transition, pero dinagdag ko na yung pag-aaral about YouTube. Kasi na-enjoy ko naman din siya talagang gawin. Kasi kung hindi ko siya na-enjoy, stop na natin to, di ba? Yung nakituturuan, gano'n. Yung sa keywords, I believe nagawan ko to ng tutorial ha. Yung kung ano yung tina-type mo. For example, ang gig mo ay YouTube, pag-edit ng video. So, ang gusto mong i-highlight na keyword mo ay YouTube video editing. O kaya video editing, ganyan. Pag magta-type ka, tingnan natin kung makapag-share na tayo ng screen. Try natin kung Amazon Virtual Assistant naman. Type ko Amazon. Oh, meron din. Amazon Virtual Assistant. Kita nyo? I-click ko ha. Wow! Let me know guys kung mga ka-base kada kung hindi nyo nasusundan or i-comment nyo lang. Naka-standby ako sa phone. Ayan ganyan Pag hinanap ko yung Amazon Virtual Assistant, ayan, may mga lumalabas. Ayan, sila yung mga sellers na nagbebenta ng related sa Amazon Virtual Assistant at gumamit sila ng keyword na meron yan. Pwedeng Amazon VA, Virtual Assistant Amazon, pero yung keyword na yun, sinama nila sa description nila or sa keywords nila, sa tags nila, sa title nila. Alright, so anyway, ayun, magpapasalamat po ako sa lahat na umattend sa live natin ngayon. Yung mga gustong
Kung yung mga gustong kasi may mga nauna akong shinare na advice about sa Fiverr ha. Please watch the replay kasi baka sakali makatulong yun sa'yo. And abangan niyo yung mga susunod nating videos kasi sobrang exciting na may copywriter tayo, may interview. Meron pa isa, yung bookkeeper accountant. Naku, abangan niyo po yan. Ayan na naman, nagdaldal na naman ako. So, abangan niyo po yun. I-schedule ko na po yung mga interview ko sa kanila. Anyway, have a great day mga ka-Homebase Kada. Kita-kits tayo sa mga susunod na videos at live natin. Have a great day. Bye! Halika. Bye-bye. Bye. Di ka kita. Dito. Bye. Bye.